Happy birthday, Mama! Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Mama! Wish, Mama! Wish! Pasko na? Sige. Hey guys, luto tayo ng ginataang tambakol. Namis ko maggata, napanood ko kay All About Mommy. Ayan. Nagamitin ko rin ko mama. Ako mama rin yung ginamit niya. Tsaka pecha yung ginamit niya ko, gagamitin ko ay talong. Ayan. Ito tayo ng... Papaksaw ko muna siya guys. Mga ako sili. Siling... Hola! Hola P! Paano makakapag-aral si ate? Nag-a-advance sagot na siya. Today is Sunday. Na-advance na sagot niya na para hindi na daw siya nahirapan. Pasa na lang siya ng pasa sa kanyang teacher. Ito si Hailey ko. Kita yung chipeng-peng mo. Hi guys, hapon na guys. Ano na? Alas 6 na. Kape tayo. Nagluluto ko ng isdang gata. Nakita ko kay sis. Hindi ko alam pangalan mo sis. Basta, ayun. Ano nga ba na mo sis? Hindi ko alam kasi naiya ako magtanong. Kain tayo guys. Gatang isda. Hindi ganon. Ayun o, tignan mo yung person. Parali mo. Tandaan mo, magkasama siya sa trial, 3, 6, 9, ganon. O, gawin mo. Nay! The CDO Saturday 1999 99 daw. Tingnan mo, itol mo yung house. Parang ipis naman eh. Parang ipis naman yung zombie eh. Oh! Turuan mo ka ng turuan. Turuan mo ka ng... Walang ano dito kay kuya. Of the killings and the impact of the war, and it was pervasive. Hindi lang ito nangyari sa Germany, nangyari din ito sa iba't ibang bansa ng Europa. Mismo ang Pilipinas, di ba, nung panahon ni Quezon, tumanggap din siya ng mga Jewish refugees during the time of President Quezon here, who were trying to escape the rise of Nazism in Germany and other parts.
So, malawak ang konteksto ng negationism. It was about, at that time, is focused on the Holocaust. And if you look at that time also, the single biggest hit, talagang they fled and moved to different parts of the world. So, I think, given that context, negationism became, the denial of the Holocaust became a criminal offense in many countries. My name is Henrique Swag. Let's go bake cupcake. So, meron tayong marshmallow, Coco Crunch, Choco Choco, Opap. Pop, M&M's, and then Panchoco. Panchoco. And let's do it now, guys. First, we need this. And then let's go get some. And then make this. Let's try it now, guys. Cupcake. Wait lang Guys. Dahil gaya-gaya ko. ano kasi sila hindi ng ano. Yun siya guys. Nakain na siya. So ako naman. School, parang Content. Hindi ko, I make. activities. So today, magagawa na nga tayo ng cupcake. So, first, choco-choco. So, let's eat, guys. Ito na, guys, yung finished product ko. Let's eat. Woo! Wala yung chocolate. Ay, baka dito malinis. Girls only can relate that. Mmm. Mm. Well done. Are you done? If you're watching. Kain kayo ng matamis. Merienda tayo, guys. May favorite corn. Gusto rin yan ni Ashanti. Dapat nila natin. Hi guys, katapos ko lang kumuha ng module ni Hailey ko. Dito tayo ngayon sa school.
naisipan kong pumunta dumaan sa ukay-ukay. Nakakita ko ng Mickey Mouse. 25 pesos. Ayan. At ito pa. Nando. Luto tayo guys. Pork steak. Kain tayo guys.